Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel, The Late Grower. Ang topic natin ngayon ay insulin plant. So ito po yung aking insulin plant na nakatanim sa container. Ayan, malagong malago na siya ngayon at kailangan ng ma-transplant sa kanyang bagong container. Kasi kung makikita ninyo dito ay, ayan, marami na siyang tumubo na suwe, malalaki na, may bago pa uling lumalabas ngayon. So kung mapapansin niyo, medyo maliit ang aking container na pinagtataniman, mababaw din siya at dati bilog ito pero ngayon ay oblong na ang itsura kasi po ang insulin plant ay nagkakaroon ng laman sa ilalim, so para siyang luya. So sa itsura nito, malaki na yung kanyang rhizome or yung laman sa ilalim niya, kaya kailangan na siyang ilipat sa bagong container. Pati yung ugat niya umaakyat na sa itaas. Ito, ayan. At later on, lalabas na rin sa ilalim mga ugat nito. So baka sumisilip na rin. So kailangan siyang i-transplant sa kanyang bagong container. Iningatan ko talaga ang pagtanggal sa kanya. So makikita nyo, oblong na yung aking lalagyan. Iningatan ko ang pagtanggal para naman magamit ko uli yung container sa ibang halaman o kaya doon sa ibang matatanggal ko sa kanya. So kung mapapansin niyo, ayan, napuno na siya ng ugat. Ayan. So later on, magpupuro ugat na talaga ito. So mahihirapan ang halaman na magparami. Kaya naman kailangan na talaga siyang ilipat. Paghiwa-hiwalayin itong mga puno na ito ng aking insulin plant. Pati sa puwet, nabuo na ang ugat. 50% soil, 25% ipa ng bigas at 25% compost. Medyo luwagan natin yung kanyang mga ugat para makapag-adapt sa kanyang bagong environment. Ito naman dalawang ito, lalagay ko dito sa old container. Okay, tapos na ang paglilipat at yung dating isang container, ngayon ay tatlo na sila. So ito ginamit ko pa rin yung old container. Kaya iniingat-ingatan ko kanina para nga huwag mabasag at para magamit ko uli. So pinagtaniman ko ng dalawang suwe. Itong mga magugulang hindi ko na pinaghiwa-hiwalay kasi magugulang na sila eh. So kailangan bawasan ko pa ng dahon yan para hindi sila totally ma-stress pag pinaghiwa-hiwalay. So imbis na gawin ko pa yon, itanim ko na lang sila ng buo sa mas malaking container. Bali yung dalawang clumps, hinati ko sa dalawang malaking container. Ito yung isa. Ayan. Okay. So, mas malaki na container nila ngayon. Mas
pwede pa silang dumami, mas lumago. At ito nga palang aking insulin plant ay nakaposisyon lang dito sa shaded area. Ayan po, ang ibabaw niya ay puno ng sampalok. So hindi siya direktang naaarawan. Naaarawan lang siya pagdating ng bandang alas 4 hanggang alas 5. Shaded area lang po para hindi masira, hindi mangulubot ang dahon. So pagkatapos ng transplanting, ang susunod na gagawin natin ay siyempre, the usual, diligan. Ngayon, ang insulin plant po ay hindi kailangan diligan ng madalas. Kung napansin nyo kanina, nang bunutin ko yung tanim sa kanyang container, ay halos tuyo ang kanyang lupa. So dinidiligan ko lang po ito pagka matutuyo ang lupa. Kasi naman, ang insulin plant ay nag-i-store ng tubig sa kanyang dahon. So hindi kailangan diligan ng diligan lagi. Basta matutuyo lang ang lupa, doon lang siya didiligan. Pag masyadong tumataas ay pwedeng lagyan ng tulos para hindi matumba. Pero itong sa akin, dahil nakasandal naman sa pader, ang ibang sanga ay okay lang at nagkakatulungan yung mga katawan niya para manatiling nakatayo. Ang pagpaparami ng insulin plant ay pwede na galing sa kanyang suwi. So ito po yung pinaka-common. Pareho ng ginawa ko dito, hiniwalay ko itong suwing ito. Itong swing ito pati na mahaba, bata pa rin ito. Dahil ito ay nasa lilim, so ang tendency ay tumatangkad talaga siya. Hindi siya direktang naarawan. So pwede siyang paramihin sa paghihiwalay ng kanyang sprig o yung suwi na tinatawag natin sa Tagalog. Bukod doon ay pwede rin paramihin ang insulin plant sa pamamagitan ng cuttings. Medyo matagal nga lang po bago tumubo. Yung huling pinatubo ko noon, akala ko hindi natutubo, pero after 2 months or 2.5 months ay tsaka siya nagkaroon ng ugat. So maybe in the future, in one of my videos, gagawa po tayo ng sample kung paano magpatubo ng cuttings ng insulin plant. Okay, so yan po ang ating video tungkol sa insulin plant transplanting. Maraming salamat sa panonood and hope to see you in my next video. Bye-bye!